Paging Dr. Gary C. Please proceed to the geriatrics department. Emergency! Emergency! Paging Dr. C! Emergency! Emergency! Hello po sa inyo lahat. Nanonood po kayo ng Gabay sa Kalusugan. Ako po si Dr. Gary C. At mahalagang pag-uusapan natin ngayon. Bakit? Kasi karamihan sa inyo, pag may ubo, hindi naman pupunta sa doktor. Karamihan sa inyo, bibili na lang ng mga gamot na nabibili over the counter. Ang problema, alam nyo na po ba yung mga iba-ibang klaseng gamot sa ubo? Alam nyo na po ba yon? At the same time, gaano katagal na umiinom na kayo nitong mga gamot sa ubo na kailangan nyo nang pumunta sa doktor kung hindi pa kayo nakakakita ng improvement? At least bigyan natin ng mga 5 araw. So, halimbawa, yung mga nanay dyan, pag may anak kayo na may ubo, di ba ang gagawin nyo? Pupunta kayo sa drugstore, bibili kayo ng gamot, mga syrup kadalasan. Yung syrup na yan, alam nyo po ba na iba-ibang klase? May mga syrup na meron para sa dry cough, meron naman para sa mga productive cough, at meron naman sa mga allergic type of cough, yung mga ubo na kati-kati ng lalamunan. So yan ang pag-uusapan natin. Safe bang uminom ng mga cough syrup? Ano yung mga gamit nito at ano naman yung mga posibleng hindi magandang epekto ng paggamit nito? Kaano katagal iinom ng gamot? Tapos wala nangyaring pagbabago, kailangan na ba pumunta sa doktor? Ihintayin ba natin na hirap ka ng huminga, tapos may lagnat ka na mga 1 linggo na bago ka pupunta sa doktor? Iyan ang ating pag-uusapan ngayon. Kung ready na kayo, umpisa na natin. Alam niyo po ba na mahahati natin sa 2 klase ang gamot na nabibili nyo sa butika na para sa ubo. Ito mga tinatawag na types of cough medicine na available sa mga drugstore ay kadalasan nahiwalay sa 2 kategorya. Ito yung tinatawag natin mga expectorants o kaya antitussive. Yan yung nabibili over the counter. Pag sinabing over the counter, hindi nyo kailangan ng reseta. Yun ang problema. Dahil sa nabibili to over the counter, kadalasan ito yung isa sa most abuse na gamot. Ibig sabihin ng most abuse, kasi bibili ka lang. Anytime pwede kang bumili. Yung iba nga mga addictus dyan, baka yung mga gamot sa ubo na may kasamang pampa-antok, medyo pampa-high, iniinom nila. So, ano ngayon yung 2 yan? Expectorant saka antitussive. Ito po yan. Pag sinabing expectorant, ang main purpose niyan ay panipisin yung mga plema, luwagan o palambutin, lusawin ang mga sipon-sipon, mga plema, para ito ay madali niyong mailabas. Yan yung tinatawag na expectorant. Pag sinabing antitussive, yung salitang tussive ay ubo. So, anti, kontra. In short, cough suppressant ang tawag dyan. Kung ikaw ay walang plema, inuubo ka, yung kumbaga ang tunog ng ubo mo. Pag sinabing matunog, 2 klase, may tunog na meron naman sa di ba? So yung isa, tunog na parang may sumasabit-sabit. Ito naman isa, tunog na parang tahol ng aso na minsan tuyo na nga yung lalamunan sa kauubo, di ba? Yan ang binibigyan ng antitussive. Suppressing your cough reflex na nagmumula sa brain. So sa madaling salita, dito pa lang sa sinasabi natin, antitussive, ang kinokontrol niya yung brain nyo. Yung brain, yung ininom mong gamot, napupunta sa brain yung action at sinusuppress niya yung reflex nyo. Reflex, ibig sabihin yung inyong pag-ubo. Alam nyo po ba na ang pag-ubo ay masasabi natin isang defense mechanism natin? Bakit? Tayo inuubo, kung meron tayong halimbawa na langhap na hindi ka nais-nais, linalabas natin yan sa pamamagitan ng pag-ubo. Kaya hindi ora-orada, pag inubo ang bata, bigyan mo kagad ng gamot, hayaan mo muna. Nagkakaroon lang ng problema pag inuubo na at hindi na nakukuha ng ilang araw sa pagpapahinga o sa pag-inom ng maraming tubig at may kasama ng sinat. Walang ganang kumain. Sumasakit na yung mga kalamnan. Pwedeng trangkaso mo na yan, pwede naman mga pneumonia at iba pa. So pag sinabing ubo, ito ay isang tinatawag na senyales na mayroong problema. Hindi sakit ang ubo. Ulitin ko ha, hindi sakit ang ubo. Ang sakit, kung ano yung nagkukos ng ubo. COVID, di ba? Inuubo. Pneumonia, inuubo. Merong asthma, inuubo. Chronic bronchitis, inuubo. Emphysema, inuubo.
Tuberculosis, inuubo. Di ba? Pwede rin inuubo dahil lang sa hyperacidity. Kaya maraming pasyente inuubo dahil makati ang lalamunan, inuubo. Because of the acid reflux. Parang nasusunog yung ngalangala, yung lalamunan, kaya makati, irritable. Ngayon, kung napansin nyo, ang dami ko binanggit. Pero ano mga gamot na binibigay? Depende. Kung kailangan ng antibiotics, baka hindi mawala yung ubo hanggang hindi bigyan ng antibiotics. Kung allergic reaction, bigyan mo ng antihistamine or anti-allergy. Di ba? Kung viral, walang gamot. Usually, pahinga lang. Kusang nawawala yung ubo. Yan. So, ngayon pa lang, doon sa mga paliwanag ko, magkaka-idea kayo. Ngayon, may isang kategorya naman na tinatawag na mucolytic. Sa salitang muco, plema, litic, parang lusawin. Halimbawa ng mga mucolytic na narinig nyo, acetylcysteine. Yan, narinig nyo na ba yan? N-acetylcysteine or NAC na tinatawag, NAC. Yan ay kadalasan yung mga nabibili nyo mga tableta na hinahalo sa tubig o kaya mga pwedeng powder na hinahalo sa tubig. Merong bromhexin, may ambroxol or carbocysteine. Para hindi kayo mahirapan, ano bang mga sample niyan? Bibigyan ko na kayo ng mga brand. Total, wala akong kalaban ng mga brand. Babanggitin natin, sige. Narinig niyo yung mga Flumosil, Plemestane. Yan ay acetylcysteine. Yung bromhexin, ang kilala dyan, yung mga Bisolbon, di ba? Ambroxol, kilala dyan, Mucosolvan at iba pa. Carbocysteine, Solmiox. Yan, lahat yan ay nabibili in syrups or powder or tablet form. Ngayon, doon sa expectorant na binanggit natin kanina, expectorant, di ba? Ang magandang halimbawa dyan yung guaifenesin, ammonium chloride, combine kadalasan with diphenhydramine. Ano ba yung diphenhydramine? Yan po yung anti-allergy. Usually, pag bumili na po kayo ng gamot ngayon sa bata, yung mga gamot sa pang-ubo, maski sa mga matanda, halimbawa na lang, Tuceran, yan. Nagbabanggit ako ng mga brand. Yan naman yung mga kilala nyo, di ba? Tuceran, halimbawa. Pag tinignan nyo, hindi naman isa lang ang laman yan. Usually, 3-4. Minsan, may kasama pang paracetamol, di ba? Paracetamol, para doon sa may lagnat o sakit ng kalamnan. May antihistamine, para sa mga kati-kati. May phenylpropanolamine, yan kadalasan sa sipon. At either may kasamang carbocysteine o kaya dextrometropan. So, depende kung ano yung binili nyo. Halimbawa, dextrometropan, yung Robitussin. Ang daming klase, di ba? May mga letra yan, may mga DM, kung ano-ano. Kasi, depende kung ano yung sangkap na nakasama doon. Merong Robitussin na may kasamang gamot sa sipon, na combination, mga ganyan. Ang antitussive naman na kilala nyo na mabibili sa market, ang pinakasikat dyan yung dextrometropan. Ano example dyan sa dextrometropan? Robitussin, Vicks formula, yan. Dextrometropan din yan. May iba, may mga combination, ito mga tinatawag na polcodine o codeine. May iba, may butamirate, dihydrogen citrate. Yan yung Senecod. Ito mga to, antitussive. So, binibigay lang yan sa dry cough. Yung mga taong inuubo pero walang plema. Kadalasan yan ang binibigay. Ngayon, bakit ko naisipan talakayin to? Itong gusto ko malaman nyo kung bakit. Unang-una, marami sa inyo nagsa-self-medicate. Hindi nyo ba naisip na minsan nagtutuyo lalamunan ko, Dok? Saka parang tuyong-tuyo ang paghinga ko, parang walang moist kasi normally may moist yan, pati ang lalamunan. Tapos, sasabihin niya uminom siya ng gamot sa ubo. Pag tinignan ko naman, may kasamang antihistamine. Isa sa side effect kasi ng antihistamine yung dryness. O ngayon, magtataka kayo, Dok, bakit gano'n? Nagdadry yung lalamunan ko. Yung pala, nasobrahan ka na ng gamot sa ubo na may kasamang antihistamine. Okay. Kadalasan, ang mga nabibili nyo, combination na ngayon. Antihistamine, decongestant para sa sipon, saka pain reliever. Depende na lang kung gamot na para sa pampalusaw ng plema o gamot na para naman sa dry cough ang combination nun. So, it is important to be very careful pag kayo'y bumibili ng mga OTC, over-the-counter na gamot sa ubo, mag-ingat po tayo. Kaya nga, yung mga sinasabi ko, minsan, kung papakinggan nyo at hihimay-himayin nyo, aba, may point naman pala to si Gary, kala ko loko-loko lang to, no? Kasi binigyan mo siya ng gamot na pampatigil ng ubo. Ang problema, ang dami niyang plema. So, tumigil yung kanyang pag-ubo, pero parang nahirapan siya huminga kasi yung plema hindi niya nailalabas. Na dapat, instead na pampatigil ng ubo, ang ibibigay niya yung pampalabas, expectorant. Ilabas. Di ba?
So ang dextromethorphan ay kilalang antitussive, pampatigil ng ubo. Halos maraming gamot na mabibili kayo na ito talaga ang pinaka-main ingredients combined with gamot sa sipon. Main action is to suppress kapha, patigilin ang ubo. Ngayon, since binanggit ko na ang dextromethorphan kinokontrol ang inyong brain, ang tawag dyan, psychotropic substance. Psychotropic substance. Isang gamot na ang bisa ay may kinalaman sa inyong brain function. So inaapektuhan niya yung brain mo para mabawasan yung reflex mo ng pag-ubo. Unfortunately, isa sa pwedeng epekto nito sa pangmaramihan na gamit o matagalan na gamit. Ano ibig sabihin maramihan? Ang maximum na inom niyan, halimbawa, 1 tablespoon sa adult or 2 teaspoon every 6 hours maximum. Ang ginawa mo, every 4 hours lumaklak ka, tapos tinansya mo lang. Kasi tamad itong mga senior citizen, hindi na kinukutsara, minsan dinutungga na lang yung bote. Abay, nasobrahan siya ng inom, tapos dinalasan niya. Nasobrahan na, nadalasan pa yung pag-inom. Ano nangyari? Naapektuhan yung kanyang mood, yung kanyang thoughts, feelings, and behavior. Kasi nga, it has something to do with your brain. So yung mood mo maaaring magbago, pati behavior. Either aantukin ka na aantukin, medyo mainit na ng ulo mo, matamblay ka. So, yan ang problema because ito ay tinatawag na psychotropic substance. Okay. Ang dextromethorphan ay isang gamot na nabibili over the counter, hindi siya controlled substance. Hindi kagaya ng mga ibang gamot na kailangan may reseta. Hindi lang reseta, kailangan may mga S2 ka pa. Ibig sabihin yung narcotics, di ba? So, ito namang dextromethorphan, nabibili lang maski sino. Maski sino pwedeng bumili, utusan mo lang pumunta sa drugstore. Yan ang problema, kaya ito'y nami-misuse, na-abuse ang paggamit. Nagkakaroon ka ngayon ng dependency. So, ang dami mga adik-adik dyan na itong ginagamit. Unfortunately, nagkakaroon pa ng withdrawal syndrome or symptoms kung kayo ay matagal na gumamit at bigla niyong tinigil. Parang nasanay na yung katawan niyo eh. Kaya huwag ho kayo ora-orada bibili kagad ng gamot sa ubo, lalo na kung habol mo, ay, Dok, ang sarap ng tulog ko pag uminom ako ng gamot sa ubo. Ay, di ininom ko na, tinutungga ko na, ay mali po yan. Ngayon, ang matindi pa nito, pag nagkaroon ka ng combination ng ibang gamot na meron din the same dextromethorphan. Halimbawa lang to ha, uminom ka ng Tuceran, tapos uminom ka pa ng Solmiox, tapos uminom ka pa ng antihistamine. Nagkaroon ng combination ng tatlo na pare-pareho pala na may mga gamot na sangkap na pare-pareho. Pag nagsama-sama po yan, yari tayo. Life-threatening po yan. The combination of high dose of dextromethorphan, lalo na kung umiinom ka pa ng alak, naku po, umiinom ng alak, pwede maging life-threatening po yan. Magkakaroon ka ng respiratory depressant effect. Ibig sabihin, humina o bumagal ang paghinga nyo. Normal na hinga natin sa isang minuto ay 16 to 12 cycle per minute. Ibig sabihin, sa isang minuto, tayo humihinga ng inhale, exhale. Inhale, exhale. Yung cycle na yan, 16 to 20 cycles per minute. Kung nasobrahan kayo ng pag-inom ng mga gamot sa ubo na may dextromethorphan, particularly itong generic na to, pwede pong bumaba hanggang 10 to 12 ang inyong respiratory cycle. In that case, pati yung pagdaloy ng dugo nyo magbabago kasi kailangan natin ng oxygen sa ating paghinga para kunin yan ng ating baga at isalain yan, mabomba yan ng puso papunta sa buong katawan. So may reason po itong mga pinapaliwanag ko. Okay. Ngayon, is it safe to take cough medicine daily? Well, generally safe. Bakit hindi? Pero 5 to 7 days, may taning tayo. Pag ininom mo yan, nag-self-medicate ka, dapat, sige, maximum na natin sa 7 days. Maximum. Pag hindi ka nakakita ng improvement, dapat pumunta ka na sa doktor. So, generally, wala naman dapat ikabahala sa mga cough syrup, no? Ang problema lang, pag nasobrahan ng pag-inom nyo at hindi nyo pala nagagamot ng tama yung inyong problema, lalo na kung mali yung iniinom mong gamot sa ubo. Nabanggit ko na yung expectorant, nabanggit ko na yung antitussive, nabanggit ko na rin yung mga mucolytic, di ho ba? There are minimal to no severe side effect associated with medicine kung ito'y taken in a small dose.
So tandaan nyo safe naman, pero small dose lang. However, kita mo may however, ngunit subalit dadapwat. It can cause dangerous side effects from hallucinations, loss of consciousness, seizures, brain damage, and even death with large doses. Isipin mo, kung 60 ml tinungga mo isang araw, isang 60 ml, abay sobra-sobra yan. Dextromethorphan can lead to short-term side effects like impaired judgment. Parang clouded yung pag-iisip mo. Sweating, lethargy, parang nanghihina, nausea, nasusuka, vomiting, loss of motor coordination. Kung maglakad ka, parang wala kang balance. At itong mga long-term side effect na to ay pwedeng humantong sa fatigue at insomnia, hindi makatulog. Isipin nyo na, baka mamaya may natatamaan na sa inyo na palihang inom ng gamot sa ubo, pag konting ubo, inom agad ng gamot. Actually, alam niyo po ba ng universal na mucolytic, universal na antitussive, universal, pwede sa lahat, water. Drink water. Kaya madalas yung marinig sa doktor, may ubo, may plema, uminom ka maraming tubig. Natutunaw yung plema. Uminom ka ng maraming tubig, naalis yung mga viruses, mga bakterya, mas lumalakas ang immunity nyo. Ngayon, yung guaifenesin naman, ano naman ang common na problema dito sa expectorant na to? It works by thinning and loosening the mucus. Binanggit ko kanina, di ba? Expectorant, pinapanipis, linalabnawan ang inyong mga plema para ito'y pwede nyong idura o lununin. Totoo po yan. Lununin. Ibig sabihin, wala kang basura. Samahan mo ng tubig para ka nang kumain ng talaban yan. Pwede po yun. Pwede po yun. Walang namatay sa paglunon ng inyong sariling plema. Okay, wag yung plema ng iba, ha? Hindi, biro lang. So, nakiklear na to ang mga sipon-sipon, yung mga congestion na tinatawag, at nakakaluwag ng paghinga. Once natanggal na yung mga plema o napalambot na nailabas nyo, lumuluwag na kagad yung paghinga nyo. Always sinasabi, drink a lot of water, lalo na kung umiinom kayo ng guaifenesin, kasi linulusaw niya yung plema nyo. Pero kailangan nyo ng maraming tubig para ma-break niya mga plema na yan at mabawasan po yung pagbabara ng inyong paghinga. Okay, mahalaga yan, ha? Ang carbocysteine naman, nakilalang mucolytic, no? Itong gamot na to, alam na lahat yan. Bumili ka ng mga pangar sa plema, pampalusaw ng plema. Ito yung kadalasan, carbocysteine, yan yung generic. The medication helps dun sa mga maglabas ka ng plema, nakakatulong yan. So, the same principle, binabawasan niya yung lapot o pagiging madikit ng plema. Yan ang nagagawa ng carbocysteine. Safe din, as long as you're following the instruction based sa recommendation ng doktor o based dun sa insert o dun sa instruction mismo ng botelya o kung capsule man yan, instruction ng inyong doktor. The strongest natural expectorant for cough, kung tutuusin mo, is honey. So, itry nyo po. Pwede kayong gumamit ng honey. Kung hindi pa rin kaya ng tubig lang, honey muna ang sunod natin. Yung honey po, ano ba yung honey sa Tagalog? Pulot, di ba? Pulot. Tama ba? Pulot, no? Walang gata, di ba? Walang gata, pulot lang. Ang sinarinig ko, pulot gata eh. Di ba? Pulot lang, pulot. So, yung honey, napatunay na nababawasan din yung mga chronic o severe coughing. So, kung tagal-tagal na ng ubo nyo, uminom ka na ng mga gamot, kung ano-ano, ayaw pa rin, mag-try kayo ng honey. Pwedeng puro, isang kutsarita lang muna, o kaya halos sa warm water. 1 cup of warm water, lagyan nyo ng isa o 2 kutsaritang honey. Okay, pag diabetic, tanungin nyo muna yung mga doktor nyo kung papayag. Ako kasi, kung isang kutsarita, payag ako. Ewan ko lang yung doktor nyo. Okay. Then ano pa, Ambroxol. Nabanggit ko kanina, mucolytic agent din to. Yun din ang purpose ng mucolytic. Palambutin, lusawin, tunawin ang mga plema. Drink a lot of water. Some of the side effects of guaifenesin. Okay, ano yung mga side effect niyan? Well, some side effects of guaifenesin may occur that usually do not need medical attention. So, once na tinigil mo na yung pag-inom na itong mga gamot na ito, halos nawawala na yung mga kung ano man naramdaman nyo. So, ano yung mga common nararamdaman sa pag-inom ng guaifenesin, mucolytic? Ito po. Napansin nyo ba, uminom kayo ng gamot na pampalusaw ng plema? Abay, lumusaw nga yung plema, pero minsan pag dumi mo, medyo malambot. Medyo nadadalas ang CR mo, may mga sipon-sipon din yung dumi mo. Baka yan yung linunok mo, mare. Tapos, dizziness, pwede nahihilo. Sakit ng ulo, hives, yung para nagpantal-pantal. Nausea and vomiting nangyayari din, pero very rare po ito, less common.
Skin rashes and stomach pain, very rare. Ang madalas dyan yung parang napapadalas ang CR mo kung umiinom ka ng mga mucolytic. Okay. Ngayon, ang tanong, is cough syrup safe to use? Well, syempre, depende. Non-prescription cough. Okay, yung mga gamot na hindi naman natin binibigyan ng reseta, yung gamot sa ubo at sipon, can be harmful naman kung bata ang iinom. Bakit? They can get more than the recommended dose or take the medicine too often. Kasi mga nanay, huwag naman kayo magagalit nanay, lalo na kung yung bata hindi makatulog sa gabi, medyo bata-bata, mga 2 years old, 3 years old, diba, painumin na natin yan ng antihistamine na may kasamang gamot sa ubo. Minsan wala ngang ubo, may alam ako, pinapainom dahil daw, kasi pag uminom, masarap ng tulog. Pero mali po yun. Napatunayan na pwede mag-cause ng paghina ng memory ng bata yan. So kung bata pa, patulugin natin ang tigas ng ulo, hyper na hyper, painumin ko nga ng mga gamot sa ubo sipon yan. Huwag niyo pong gagawin yan dahil sa bata, pwede po magbigay ng epekto yan na hindi maganda. So ano pang isang problema? They're taking the same medication with the same drug on it. For example, 2-3 gamot, yung pala pareho. Hindi binabasa ng nanay Basta, ito, pareho laman pala nito, may mga phenylpropanolamine, yung mga gamot sa sipon. Minsan, nagpapataas ng blood pressure yan, lalo na pag mga matanda. So, yung mga may edad, pag may high blood kayo, huwag kayo basta-basta iinom ng gamot sa sipon. Tanungin niyo yung doktor niyo kung totoo yung sinabi ko, basta wag basta-basta iinom. Lalo na kung di control BP niyo, tapos may sipon ka, wag. Kasi po, pwedeng lalong tumaas ang BP niyo. Tandaan niyo po yan. Ngayon, sa pinaliwanag ko, alam niyo na po ba kung gamot sa plema, gamot sa pampatigil ng ubong dapat yung inumin? Di ba? Kaano katagal? Maximum 5 days. Pag hindi nag-improve, see your doctor. Pero, once na inubo, nagkalagnat, masakit ang ulo, halimbawa, huwag na kayo maghintay, huwag na kayo mag-self-medicate. Punta na kayo sa doktor nyo para masuri maigi at mapayuhan ng nararapat. Hindi yung gamot, umpisa nyo na mali, pagdating nyo sa doktor, ay mali yan dapat ito ininom mo. Sinayang mo lang yung panahon, pinalala mo muna yung kondisyon nyo bago kayo nakita ng doktor. Okay po ba? Okay po ba lecture natin? Siyempre kung natuwa naman kayo, thumbs up naman dito sa lecture. At huwag nyo kalimutan, gabay sa kalusugan, Dr. Gary C. Mag-subscribe, click the notification bell. At huwag nyo kalimutan din yung special request ko, I Heart GSK. Diyan lang sa baba sa comment box. At sa mga nagtatanong ng aking clinic address, andyan na po sa video description. Click nyo lang po yung title, lalabas na yon. Pati nga Facebook page ko, nandyan. Pati nga po yung clinic ko, yung video, nandun na rin. Panoodin nyo na lang po. Okay? So maraming salamat po sa lahat ng mga nanood. Ako po si Dr. Gary C. Ang inyong gabay sa kalusugan. Bye-bye!